Okay, saan? Okay. Kunting. Bakit? Galit. 1/2. Yes. 2 tablespoons. Umiiyak! Yak. Bugas. Hindi ko naman ikakawin. Ay, dito. Disgusting. Hawakan ko? Hygiene, please. Hygiene. Hygienic tayo, girl. Kaya ba yung cream cheese? Sabi mo eh. Ha? Wala ko sinabi. Wala ko na videoan ka lang. Ano next? Yan na kayo. Mas nadali sa bell pepper. Oo. Tapos Cheetos. Cheetos. Pwede rin ko ng nachos yan. Kahit wala. Ano? Paano pala kalahati niya? Kalahati daw niya. Lahat? Lahat? Ito. Ano to? Cream? At alam mo yung Sayang. Ode. Konti pa, that's my very low. Wow, malinis. Sa iba? Hindi nga. Ayun. Lahat na.